It's time for DJ Rocky's Secret Files. Ako ang may kasalanan. Kung alam ko lang, hindi ko sana pinabayaan ang sarili ko. Itago mo ako sa pangalang Lorraine. And this is my secret file. I had a long-time boyfriend. 10 years na kami. 11 years na sana ngayon. Let's call him Man. As he wants to call him like that. Siya yung lalaking simple, mapagkumbaba, maalalahanin, maalaga, at higit sa lahat, kaya kang intindihin sa lahat ng bagay. Mabait, sweet, conservative, at medyo possessive. Pero yung kiniinisan ko sa kanya minsan ay yung pagiging paranoid niya. Kesyo, hindi ko na siya mahal, may iba na ako, etc. But despite of that, I still love him. Tinanggap ko siya, ang kabuuan niya. Kasi nga mahal ko siya eh. But of course, hindi natin matatawag na perfect ang relasyon if walang bangayan na nangyayari. Nag-aaway rin naman kami. Lahat naman. Pero kami, palagi naming inaayos agad. Bawal matulog kapag hindi pa naayos ang problema. Kasi naniniwala kami na kapag hinayaan mong matulog yung partner mo na may sama ng loob sa'yo, nawawala na ang pagmamahal niya sa'yo. Para sa amin lang naman yun. So dito na nag-start lahat ng ikinagimbal ng mundo ko. Noong October 11, super late na ako natapos sa trabaho ko noon kasi nag-overtime pa ako para lang matapos lahat-lahat ng hindi ko pa natatapos noong nakaraang araw. I picked up my phone when I felt it vibrated. Tumatawag si Man. I answered it and he asked me kung kumusta ako, kumusta sa work, kung pagod ba ako, etc. Sinagot ko naman lahat ng tanong niya habang naghihintay ako ng jeep. Pero, ni isa, walang dumadaan. Ako naman, dahil pagod na ako, tinanong ko si Man kung pagod ba siya at kung hindi, magpapasundo ako. Pero dahil sabi niya miss na niya ako, dali-dali niya akong sinundo. At ayun nga, sinundo niya ako. At kumain pa kami sa gutuhan noon. Nag-usap, nagkwentuhan, tawanan, asaran, at kung ano-ano pa. Matapos noon ay umuwi na siya, kahit super late na talaga. Ayaw niya kasing sa amin matulog dahil nire-respeto niya ako, pati na rin ang mga magulang ko. After noon, hinintay ko siyang mag-call sa akin para malaman kung nakauwi na siya. 2 oras akong naghintay. Tinadtad ko siya ng messages pero wala. Tumawag ako sa kanya pero hindi nagre-ring. Hinayaan ko na lang. Kasi baka nakalimutan na at nakatulog na agad. Natulog na rin ako noon pero naalimpungatan ako dahil ang lakas ng tunog ng phone ko. Si tita, tumatawag. Si tita na tinutukoy ko ay ang mommy ni Man.
Kinabahan ako noon kasi bakit tatawag ng madaling araw, 'di ba? Ako naman, dali-dali kong sinagot at literal. Nanlamig ako noon. Nung narinig ko yung iyak ni tita, yun yung sumalubong sa akin. Umiyak din ako pero tinatagan ko ang sarili ko. Okay lang naman si Man, 'di ba? Kasama ko siya kanina, masaya kami, tumatawa kami. Pero hindi ko kinaya nung lumabas mismo sa bibig ni tita yung mga salitang, "Wala na si... Iniwan na niya tayo. Wala na ang anak ko." Parang gumuho ang mundo ko sa narinig na yun. Humahagulgol lang ako habang nagpapalit ng damit para makapunta sa ospital kung saan siya dinala. Napapaluhod pa ako dahil hinang-hina talaga ako ng sobra. Iyak ako ng iyak, as in sobrang sakit. Sobrang sakit, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. At nung makapasok na ako sa hospital, nandun sila sa ICU. Yung boyfriend ko at yung pamilya niya. Yung boyfriend ko, yung mahal ko, wala na talaga siya. Ang sakit-sakit sa puso na makita siyang nakahiga sa higaan na yun. Nakapikit. Parang ang himbing-himbing ng tulog. Para akong pinapatay sa bawat hakbang na ginagawa ko papunta sa kanya. Bakit? Hindi. Yan lang yung mga salitang lumalabas sa bibig ko. Yan lang yung mga salitang nakakaya kong sabihin habang nakikita siyang nakahiga doon at natutulog. Para akong paulit-ulit na sinasaksak sa puso habang tinitingnan siya. At nang makalapit na ako sa kanya, wala na. Yung mainit na katawan ng mahal ko na niyakap ko, kani-kanina lang, ngayon malamig na. Hindi ko matanggap yung nangyari. Ang sabi, nabunggo siya ng truck dahil may nag-overtake na mabilis na sasakyan. Nawalan siya ng balanse at sumalpok yung motor niya sa truck na kasabayan. Natanggal ang helmet niya at tumama ang ulo niya sa bakal. Masakit sobra habang naririnig kong sinasabi ang mga bagay na yon. Wala akong ibang magawa kundi umiyak lang. Kasalanan ko eh. Kasalanan ko ang lahat. Kasi kung hindi ako nagpasundo sa kanya, naiiyakap ko pa sana siya hanggang ngayon. Nararamdaman ko pa sana yung mga halit niya sa akin, yung hawak niya, yung paghinga niya. Naririnig ko pa sana yung boses niya. Lahat-lahat. Nararamdaman ko pa sana yung taong mahal ko. Kung hindi ko inuna yung pagod ko nung gabing yun, hindi ko matanggap na wala na siya. Nung burol niya, halos hindi ako umalis sa tabi ng kabaong niya. Nasa gilid lang ako, naiiyakap siya. Umiiyak at kinakausap siya na bumalik sa akin. Nung libing niya, sobra-sobra yung sakit. Yung mahal ko, nakikita kong ibinababa sa lupa. Yung mahal ko, hinding-hindi ko na makikita. Nawala ako sa katunuan noon. Pinipilit kong sumama sa kanya. Sabi ko sa kanila na isama na akong ilibing sa kanya. Kasi hinding-hindi ko kakayanin na wala siya. Hinding-hindi ko kakayanin na walang man sa buhay ko. Halos halikan ko na yung lupa nung araw na yun sa sobrang sakit lang ng nararamdaman ko. Wala na akong ibang masabi kundi yung salitang sakit lang. Para akong tinotorture.
Unti-unting pinuputulan ng parte ng katawan. Kasi kung wala siya, wala nang kwenta ang buhay ko. Matapos nun, wala akong kinakausap. Ayokong kumain. Umalis ako sa trabaho ko at sa tuwing nakikita ko lahat ng bagay na bigay niya, yung sakit. Nandito. Hindi ako nilulubayan. Sinubukan kong kitilin yung buhay ko pero wala eh. Sadyang ayaw akong tigilan ng tadhana. Isang buwan matapos yun, namatay ang anak ko na nasa sinapupunan ko. Yung anak namin, hindi ko man lang alam na may nabuo sa isang gabing pinagsaluhan namin. Hindi ko man lang siya naalagaan. Hindi ko man lang siya naramdaman sa tiyan ko. Hindi ko siya naramdamang sumipa. At sa huli, ako ulit ang may kasalanan. Kung alam ko lang, iningatan ko ang sarili ko. Kung alam ko lang, hindi ko sana pinabayaan ang sarili ko. Ang nag-iisang tao na iniwan sa akin ang mahal ko, nawala rin sa akin dahil sa kasalanan ko. Nadepress ako dahil dyan. And until now, I'm still fighting with my depression. Hindi pa rin ako okay. Sa ngayon, I share this to you kasi gusto ko lang pagaanin yung nararamdaman kong mabigat. Wala pa rin kasing nagbabago. Masakit pa rin ang sobra. Sobra-sobra. Until now, sarili ko pa rin ang sinisisi ko sa pagkawala nilang dalawa. Tumay puso, kung nasan ka man ngayon. Always remember na mahal na mahal na mahal kita. Huwag mong kakalimutan yun, ha? Alam mo ba, na sa tuwing nakikita ko tong mga teddy bear sa tabi ko, ikaw yung naalala ko. Yung mga ngiti mo, habang binibigay sa akin to at tinanggap ko, priceless. Alam mo ba, nagkwento si tita tungkol sa plano mo. Plano mo palang mag-propose ng kasal sa akin. Hindi ko man lang naranasan yung masuotan mo ko ng singsing. Yung tanungin mo ko ng will you marry me. Siguro ako na yung pinakamasayang babae. Kasi nga, yung mahal ko, pakakasalan ko na, diba? Pero alam mo, puso, kahit di mo ako tanungin, isisigaw ko pa rin ang salitang oo. Kasi mahal na mahal kita. At handa akong ibigay sa'yo lahat ng akin. Makasama lang kita habang buhay. Pero wala eh. Kinuha ka na niya sa akin. Masakit pa rin hanggang ngayon. Masakit pa rin isipin na wala ka na sa akin. Happy 11th anniversary, puso. Patawad kung ang nag-iisa mong iniwan sa akin ay naiwala ko rin. Patawad dahil ang anak natin ay nawala rin dahil sa sariling kapabayaan kong mapatawad mo sana ako. And to my baby, anak, di man kita naramdaman, di man kita nakita, mahal na mahal ka ni mama. Patawad kung napabayaan kita, ha. Nandito lang ako palagi. Mahal na mahal ko kayo ng papa mo. Muli, ako si Lorraine. At ito ang aking secret vow.